Paano ko ano? Karkar. Di ko taga diri. Di ko taga diri. Buko. So. Ano? Buksan ka? Dili. Karkar tayo, no? Kuan taga syudad ko. Oh. Pwede mo mag-number? Oh. Ikaw, yung number? Asa ka mo niya? Laro doy. Asa di ka? Taga syudad. Di ini siya. Ha? Sudah ka? Iya, anong abot ka dali? Kan, Sorry, raga. sorry ako. Nang chicks ka dire. Oo, di ay nangayo number ng chicks. Ayo bata boy ito eh. Kamao na day ka magluluyap. Ha? Di pa. Ano na kayo ka number? Laro. Di Ha? kan, di ko, kung ko kabawan na, karkar banir. Karkar mo ni kar. Ha? Karakter. Kada siya ni Dinis? Karakter. Mo ni, di ba mo ni nasa karkar? Oh. Ana mo ulit ka sa Kaya ngayon, ano yung tagag number? Mga tagag number na? Ha? Kumao na din ka munguyag, kabata pa rin mo. Katasong na lubot mo ron. Kaya, mga tagag number na? Ha? Siya na, katanari ba namin? Siya ka ng number. Uy, kutubag ka siya. Siya ka ng number. Text ka. Namin naman na si ma'am. May pag-number kay ma. Sa pangat sa bana, mag-text ka niya. Sa pangat sa bana. Bakit mo wala yung makulit ni bana, ma'am? No. May number. Lakaw rito. May ma'am. Kita, salamat. Frank Rito, tayo, Frank Rito. Ano na? Nakita na tadi mo. Salamat ya, mama. Laki, te. ya. Frank Rito, te. Salamat ah. Ikaw. Murag Batman, kay di makitaan. Igduol ni mo di nakamakasagang niya, anak siya.